naman na din. Family na po ang family candle. Family candle. Anong oras siya nagpuon magtuwa? Tuwa po din. Alam mo oras siya nagpuon? Alas 6 po. Alas 6? Ano sari ka? Nagkakanyaswa po. Uswag? Baka mali ka na nagagrada? Kung tagawin ka ng pabananong ng ngaran mo, magnatumang ka at mong mangyari ako po sa lagyan siring saga. Ay sa mga kakain sa oral-daw, ikaw mo sa mayroon niyan, patawaron mo kami ang sa mga kasalan. Siring na pinamatawad niya mo ng kasalak sa muyari kami pagkarat sa subot kundi agawa kami sa maraon. Ay panaya para sa grasya, ang kailangan ng ngayon siya. Maraming kata kababayan ng pagkakaroon ko. Santa Maria, ina ng Diyos kami ang makasalan, pamigli mo kami niya, sabon sa kanyang kanya mo, amin. Santa Maria, ina ng Diyos kami ang makasalan, pamigli mo kami niya, sabon sa kanyang kanya mo, amin. Ave Maria, panahon ka ng grasya, ang kabulanan, yaon sa imo, palalaw ka sa mga kababaihan at palalaw Santa Maria, ina ng Diyos kami ang makasalan, pamigli mo kami niya, sabon sa kanyang kanya mo, amin. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ave Maria, napapano ka ng grasya, ang kaurang ng tayong Diyos ang sa iyong pinarong-karay sa babae ng Diyos. Marong pagkarayan sa iyong mangin sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipamimig mo kami mga karakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang iyaran at Amen. Wala sir, wala kang paintolo. Bapak lagi. Tara di belakang. Iya, dua. Lang. Lang. Ako sa mga yun sa baka, at kung nagsindang baka tagabuhi ay taganaga, sa baba niya presyo, nagpilipo mo sa Sagrada, 300 na,